Sabat yung mga tanga tumari-karayon. Sa mga natulungan niya dahil sa sakripisyo niya para sa kanila. Kaya hanggat maaari ayokong may masamang tao ang aaligid kay nanay para abusuhin siya. Kaya lang isang araw may dumating. Alam kong kailangan ko yung paghandaan. Mga may sama. Papalulong. Mabuti at naabutan kita rito sa bahay, April. Saan basketball court na naman ba kayo tumakbo, Nay? Opo nga muna kayo. Grabe ang hinga niyo, ha? Ay, naku. Galing nga ako sa Tangina mo. basketball court. Ano ko nalaman? Hindi ko alam sa yun, pero totoo pala. Ano ginawa niyo sa basketball court? Ya, Jay. Tulong ako Joy, lo katang mantarwangan to mismo datoy. sa mga nasasakupan ng church. Birthday kasi niya ngayon eh. Pag-blessing niya yung bigas na pinamigay. Kaya saan ang bigas na?